Diyan sila? Diyan yung maraming sa akin. Yung maliit. Tsaka yung maliit. Wala mo si Risa. Silang dalawa. Hindi ba may bisita nga yung ano? Dapat di ba yung spinach to? Ha? Di ba yung spinach dapat yan? Oo. Ay, binili niya, ano lang. Pinabili ko ng apple, hindi ko bumili. Chumite. Saan yan? Saan yan? Mag-WH ka. Ay, mga nakalay. Lalo ko lang yun. Nakakaliit talaga ang itim. Bakit? Yung suot ni Pangulo. Itim. Tapos ano siya. Ang liit niya. Ang liit nila. Tapos, magtatravel sila mag-asawa naman. Pagpalit yung toothpaste na. Hindi pa yan. Ay, hindi pa yan. Baby lang yan, matatlong taon. Ano? Magpapagunti yan pag kayo sa mga pares, sa una yung ginagawa. Wala pa yan. Maliit pa. Kailangan pala 3 taon. Hindi kita, oh. Ang gagawin ko dito. Hindi siya kita. Tama eh. Pinabibili ko ng pula, ayaw. Hindi sila bumili. Magdadami dito. Ha? Nagsishare siya ng ano, nanonood siya ng mga comedy. Share sa akin. Tawa ng tawa. Hindi nakakain si Kodak na kanina. Hindi ka man din na umuwi na pala kayo dahil kanina, hindi ka man nakakain. Nagmamadali yung nanay namin. Ano na, Ahmad? Ano lagay, Ahmad? Ha? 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 May runny nose na naman siya. Hamuri. Hindi na natanggal ang ano niya. Ang ganda ng suot niya. Ganda naman. Yung sila rin hindi pupunta dito. May bisita kasi sa bahay. Ang bata. Andun pa rin. Pauwi. Mga anong oras ba umuwi sila? Anong oras sila umuwi pag naman bisita? Mga 10. 11. Grabe. You want this? Oh, you want this? Natulog naman. Natulog na yan. Tapos gimising na kasi aalis na kami. Hindi pa dumating yung ano nila, bisita. Ay, ewan. Gabi na, wala pang nadating. Hindi siguro kayo matutulog nito. Hindi kami matutulog. Hindi kami matutulog kasi ano eh. Parang sobra pa sa Ramadan ba? Anong oras na? Wala pa rin.
Ano yan? Ha? Tabasco. Tabasco. Tabasco ng tatay mo. Yung alaga ko nagmura. Binuhusan ng tatay. Kinalahati yung tabasco sa bibig. Alaga ko sa Lebanon. Maganda at dinitutlay na. Oo. Nagsalita niyo ng bad words. Sa amin? Wala Sabi lang. ito, Parang wala bingi lang. lang. Wala lang. Wala lang. Pinangangan niya talaga eh. Inubusin ka kalahati sa bibig ng alaga ko. Sa amin, ano? Tapos, alam mo yung mukha ng alaga ko. Ano? Maanghang yan. Ilan ba yung bisita nila? 6 daw. 6? Akala ko kanina hindi pa kami uwi. Bigla na lang. Yalawa. Yala na. Yala, yala, Yala yala. na. I love you, baby. You never swear on Napabigyan mo doon sa bahay. baby. Kumain ako. I love you, baby. Sabi ni Ahmad, kumakain mo lang nani ko. Bakit ako hindi? Oh. Tingnan mo nag... Oh! Oh! Hindi ko nadala yung pagkain. Gwapo naman ang alaga niya, ay! Ay, gwapo naman ang alaga niya, ay! Ba? Ano? Oh, diyan ka na sa nani mo. Parang may pilay siya na. Paghinga niya kasi. May ubo at saka sit-on. Ganun. Tissue na lang siguro. No, tissue na lang itakip. Di ba, ano yan? Nam, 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 nam. Parang may. Kumukulo na ba yung nakasalang? Hindi ba na? Yung mura kaya... Kaya ang dating nila.
Dahil isukat mo nga mamaya, dahil yung pantalon. Ano pantalon? Yung binili ko. Maluwag sa akin. Binili saan? Doon sa school. Anong klase pantalon? Skinny siya. Stretch naman siya. Pero ano siya, hipster. Ay, hipster. High waist. Hindi siya hipster. Magkano? Maganda yung original yun eh. Di matanggal ka sa akin. Ay.
na. Wala pa rin. Ilan lang dalawang magkapatinan doon. Pang ibabaw. Ninang. Busy. Good evening. Luto ka tingkay. Luto. May bisita. Salamat po. Antok na ako. 9:30 na. Sabi na, ano mga kape? Ha? Sabi ka. Lahat na lang. Kape. Meron pa ako nito kung Magkakape na naman. magkape na. Sabi mo inaantok ka naman. Ako, hindi na ako magkape kasi. Baka hanggang bukas, gising ako. Bisita kami, mami, tapos bukas meron pa rin daw. O, di ba? Pangatlong araw. Kakapagod. Tomorrow again, ang party. Sakit na nagkatawan. Yesterday, today, and tomorrow. Dahil. Tapos meron pang Today, Friday. and tomorrow. No? Yesterday, today, and tomorrow. Yesterday to Baba. Today to Lama. Tomorrow to Marami. Naantok ako. Kopi ko. Hindi man makatulog ng maaga ninang. Wala pa nga yung bisita. O, 9:30 na. So, baka madali nga. Kagabi, umakyat kami, 11, mag quarter to 12 natapos. Tapos ngayon, hanggang ngayon, yung bisita wala pa. Konsensya tuloy ako. Bakit? Bakit ka na konsensya, mami? Ay, ninang pala. 3 million in the house. Ayan na si Kayo Wins, oh. Pagod, kalbo. Sakit na ng balakang ko ba? Hindi nga ako nakakaano ninang sa mga white, ba? Kaninang maga, nung pagising ko, nakapunta ako sa iyo. Tapos, nagsilip ako kay Serges. Ito sagot, oh, kasi yung bisita wala pa, magkape daw kami, coffee. Coffee. Hindi na ako eh. Hindi na ako pwede magkape. Hindi ako. Yung gipte ko Antok ako eh. nagkapalpit eh. Pag hindi ako nakakano talaga sa umaga, talaga, busy. Busy much. Ay, kalbo. Bakit hanggang ngayon wala pa dahil? Ano ba sabi ni Timay? Ito, pamatis pa siguro, no? Dahil, Nana. Wala na pa ba? Magdunas nilagay ko eh. Mas maano yung amoy nito eh. Ay, Monaken! Magkwento naman. Magkwento naman kayo dyan. Dumating si Titi Kay Ed. Ay, magkwento naman kayo dyan. Oo nga, nakita ko. Nagkikwentuhan kayo dun.
Andun pa yung isa ko kay boss. Nandun nga kayo si ano si Bunakid. Ninang, andun nga kayo, nakita ko. Bunakid, kamusta naman? Ano na madaming sugar? Inaantok ako, kalbo. Hanggang mamaya pa itong madaling araw laban namin. Kamatay tawa ko. Oh, hindi man ako ninang makaano sa inyo, maka-join. Silip-silip lang ako kasi ano nga, bisibisihan. Magpurong kape ka na lang, ting. Pulong kasi, si Kevin. Kay Wings, minsan lang ako magkape. Lagi akong tea. Tea. Bahala ka kung anong tea. Wala ka Anong oras na ba? madarating ang bisita niya. Nagpalaro doon. Hindi man ako makasagot, Ninang. Panay lang ang ano ko, panay lang ang heart ko. Yang purong kape, wag mo na tubigan. Visit ka, Bunakid. Ay, Bunakid. Punta ka sa birthday ko, ha. Mag-live ako. Mas okay na yun. Kaysa sa dyan. Minsan lang ako, bigay lang to ni Diana. Minsan lang ako magganito ba? Diba, Day? Minsan lang. Para pa akong nag-sobras na nga ako eh. Para akong hindi ko maintindihan yung antok na antok ako. Galapit. Gagawa pa pala ako ng sauce ng salata. Diba, daldal ako ng daldal. Parang mas maganda to doon sa itim. Doon sa ano. Wala tubig. Sa itim ano. Natok talaga ako. Ilang taon ka na noon? 36? Uy, sobra na yun. Wala pa akong 36, no? Yan gusto ko sa'yo, Bunakid eh. Hulaan, mamanghula ka sa birthday ko na lang. Tingnan mo, 56, bumisit talaga to si Kalbo ba talaga? Ano talaga to si Kalbo eh, basher ko talaga to kahit kailan eh. Grabe ka naman, hindi pa nga ako nagtungtong ng 50. Grabe ka talaga sa akin, makapanlait ba? Grabe. Anong oras kaya? Kailangan daw green?
Color? Ewan ko. Wala mo sinabing color. Wala man na sinabing color. Alam ko color green. Anong oras kaya? Sabi ni ilan mo, alas 10 kakain. Wala kasi. Minsan nga lang magka-bisita, ano naman, patay sa oras ba? Buti kung hindi gigising maaga bukas. Buti sana wala yung... Wala yung kanyang tatay, okay lang tanghaliin ako ng gising. Prepare pa ng almusal. Magkape na lang ako. Ping, oh. Dahil yung sauce para sa salata para Ha? yung sa salata para Oo nga, ano ko na yung ano sauce. Wait lang. Nadami. Buto. Ano daw? Bakit ano ba sinasabi ni Kay Wings Bona? Doktor ka ba dyan, Ping? Oo. doktor sa kusina. Doktor sa kusina. Bakit ka? Magpapa-admit ka? Niloloko ko ni Bonak eh. Hanggang mo na yung sa oven. Hmm? Yung sa oven. Ano siguro? Ano kaya? Half cook lang muna. Kasi isasalang ko pa ulit yan mamaya. Dalawa yan dahil. Oo, kaya ako sinalan na yan.
ba ang lasa nito? Ay. Dito sa labinsa. Hmm? Ano kaya lalagyan natin ng sauce? Matagal kasi halos kalahating oras mahigit eh, di ba? Kahit sabihin mong ano, sabi niya alas 10. Yes na pa. Alas 10 na, wala pang bisita. Kai wings. Nakikisilip lang ako. Dito na lang. Bakit tatlo? Yung ano sa kasadiya. Pwede. Ano daw? Nanaba ka. Sino nanadaba ako? Ako. Ikaw? Sumilip ako. Ako pumapayat ano? Kay Wings. Pumapayat ako no? Andiyan ba si Timay? Diba ito parang diba? Magpapatok sa nanay niya. Ha? Sa nanay niya. Wala ko, wala nang balisan. Ito. Kulit ng kutsara niya.
Ito dry. Sa dalawang salad, no? Dalawang salad. Tapos ito, sa sambusa. Oh. Oh. Yung sa pasadiyat saka sa ano. Doon sa Ipit din yan. ipit. Ipit din. Ito, sa pasta. Parang to, no? Pas Tapos, sa kanin. kanin. Tapos, Ano yung dalawa? Sa ito na lang sa kanin. At ito sa pasta. Dalawa. Kasi ano siya. Ano? hindi. Ito dai. Pasta. Dalawa ba to? Ito. Tapos ito. Ito yung dalawa sa kanin. Hmm. Ito yung dalawa sa pasta. Hmm. Okay na. Tapos ito. Wala na. Ay, pa ba? Wala na. Di ba yung salad? Ito na lang yung sambusa sa salad. Oh. Sa pag-ipit, no? Mm. Sino yan? Killer curve? Oy, kay Wings, nakita mo na ba? Games, salamat. Ang alin? Ang ganda ko. Yung aking kagandahan. Yung anak ng amo ko, gusto niya tong salata na to, sabi ko, dalawang bilhin mo. Isa lang ang binili. So ngayon, gagawa na naman ako ng magic. Ako na naman gagawa ng paraan para dumami yung ano, yung sauce ba? Ito na lang parehas, oh. Alin? Sambusa, o quesadilla, o ito lang sa salad. Dalawang salad. Oh, ito lang salad, oh. Doon sa bilog. Ito. Parang gusto ko pa itago eh. Hindi, nag-iisip ako kung ano pa yung isa. Diba? O, dali ko na ito doon. Diba? Or, Tapos ito dahil pwede na rin to doon. pwede na? Pwede na yan doon ilagay, di ba? Pwede na, sauce naman yun. Sauce naman. Ano kaya itong binili ni dalagang Tabasco na to? Kailangan niya kaya ito? Nalanat na lang yung aking ano. Sarap tayo ba? Sarap. Yan sa kape. Ito na nga, ito na, day. Kain tayo, kain. Nanguha pa ako doon. Ano, masarap.
May cinnamon eh. Sino tumaba? Skywings? Ako? Tumaba yung eye bag ko. Mm. Practice na ako Skywing ng ng sayaw sa birthday ni Pinkay. We are a chicken. We are a chicken. May baby kami dito. Sabak ka dire po. Yung sabak, puro na paharap. Wala na paatras. Paano na? Puro na paharap. Ano to, kandila? Kandila. Cheese? Ha? Cheese? Ay. Bakit? Wala man ano yan, dahil. Mozzarella. Cheese yan. Cheese yan. Ang tamis ka eh. May ano pa kayo? Molokia? Hmm? May molokia pa sinabi sa'yo ng tinapay. Ano yan? Oh. Sauce yan sa sambusa. Sa kanya sa kampisa. Ngo. Ngo. Bosa. Bye. Bosa. Yala, bye. Yala, bye. Diwag. Balang sa buhay mo. Anak ko ay mga. Ayaw mo ah. Kahit wala pa yung bisita. Baday. Kahit wala pa yung bisita, sabihin ko na, kumain na kayo. Lamo, hindi ka pa makakakain. 10 o'clock na. Ayan na, may dumating na. Isa. May dumating isa. Sasayaw daw si Dayan. Mag-practice na daw siya, nakatago yung biit niya, ilalabas niya kasi gusto niya mag-join. Ayun pala. Itanggol. Tingnan mo, Ahmad. Magjo-join daw si Diana. Nagtipid kasi yung bibili ng ng sauce ngayon. Gawan ko ng paraan para dumami yung sauce. Oh! Ano nangyari sa inyo? Ahmad! Ay, Ninong Ted, hagdan. Wala pong hagdan. Nasira. Ninong Ted, hindi mo pinansin yung...
Hindi mo ko talaga pinansin. Bala ka dyan. Sino yan? Ninong Ted, bala ka dyan. Wala pa, yung cellphone mo. Ano na yan? Nalagyan nga eh. Hindi mo kulab ni Nong Ted, hindi mo pinansin. Bala ka dyan. Wala ka. Lanbel, Lanibel. O, diba? Ilan na, Day? Dalawa pa lang? Apat pa? Kasama na yung si Sarah sa atin. Kasama na si Sarah sa anin? Oo. O di ilan pa? Tatlo. Dalawa pa, dalawa. Dalawa na lang kayo, dalawa. Ilan ba talaga bisita niya? Pinakang bisita niya talaga yung apat. Sila magkapatid nandun. Kasama niya sa amin. Mm. Wala akong problema. Hindi. Kumuha ka na ng cake. Kumuha ka! Nandiyan sa loob. Ano na ako magtikim. Ha? Magtikim-tikim lang ako. Magtikim-tikim kumain ka ng maayos habang wala pa yung may naghawak sa alaga mo. Mga karoon, tinidor kayo. Dito tayo. Baka gusto mo dahil subuhan pa kita, Day. Siguro pa kita dahil. Gusto na ako ang kakain sa ako dahil binigyan ko. Bakit sino nandun? Nanay kasi sa... Uy, ano naman ko na dyan, nanay mo? Sa kanya yung pinagay dahil. Kaya nga dito nga, nagtalsikan nga eh. Wala na eh. Nandito na, Day. Tinagilid ko na, Day. Oo. Binalik ko, kunti na lang yung binigyan ko sa akin. Wala nang problema. Ay, pang ibabaw, yung ano mo ba, hindi pa napapalipad? Hindi ka pa nagla-live? Yeah. Wait lang. Si Ann magpalipad sa'yo na na. Yung panalo mo ba? Para saan ba yung picture host? Ninong Ted. Para sa birthday ko yon Ninong Ted. Kaso ang sungit mo ba? Hindi mo ako pinansin. Ninang, hindi ako pansin ng ninong. Bakit ganyan ang ninong ko? Ano daw? Sa Pasko, ipalipad para doble. Sa Pasko ba? Kinikilig ako sa ating ginagawa ba? Sa sauce? Sa sauce. Gumawa ako ng sauce. Sauce ng aming salata. So, ay! Nungos kaya kakain itong mga ano na. Alas 11 daw. Alas 11 daw? Sure ka mo? Wala pa yung dalawa? Sabi na nila mo. Oh. Ayan.
It's 11. Sure ka ka mo? Because we know because your visitor is now okay. Oh. Nandya. Yeah, sa mata mo ka mo. Bukas siniyaan ko yan ng McDo. Ayan, para may makita kayong kasama ko. Oh. Ay! Pang ibabaw! Ay, Sasayaw daw siya, nagpa-practice. ay puto. Practice siya, practice. Sayaw daw, sayaw. Naghahanap siya ng partner sa, sa sayaw. Ano ba sasayawin ka dahil? Ikaw! TikTok na siya. Ikaw! Mag-ano pa ako ng salat ng sabaw. Bakit? Ano pala no? Oh. Kaya pala. Kaya pala lumiit na girdle daw ang kanyang kanyang amo. Kaya pala. Salamat sa inyo, guys. Ha? Huwag ka lang umihi. Ay, di magprito na ako, day. Pwede na. Sure ba siyang alas 11? Tapusin ko lang tong sauce. Ay. Gawa ko ulit ng another sauce. Malata. Nawala ang ninong Ted ko. Ninang, nawala ang ninong Ted. Sana all mahaba ang buhok. Ang hirap. Magpatuyo. Dito ako, driving. Nainggit ka, hingi ka ng buhok niya na mahaba buhok niya. Bigyan mo ng buhok si Carlo. Salamat, Ninong. Ingat. Pag nagtikim, Kaya lumit yan kasi nakaano siya. naka-girdle. Tapi kaya yung tiyan niya. Kaya pala liit. Sabi ko, ang liit. Dahil pagdanggal talaga ng abaya. Ang liit niya. Laki matama. Kasi sabi ko, para na siya, para ng ano bang kulang kunting-kunti na lang. Magiging ano yun siya. Lamo. Lamo. Oh? Buti nga. Pero, tinitiis niya lang yan ba? Parang hindi na yan. Lahat ng ano niya, ng girdle niya, ang liit kaya parang ganun. Paano ka mo niya makakain? Ipit na ipit. Makahinga pa kaya sila? Hanggang dito yan, hanggang dito yan ba? O, para lumiit. Para nalaki talaga yung mata ko pag tanggalin na ba? Ninong, may mga marites dito. O, ayan. O, marites 1. Ang trabaho ko, kalat. Marites 2. Dagdag yan sa mga marites, Ninang. Diba? Ang ganun siya.
Sa isip ko ba? Ang talaga tayo. Sa isip ko ba, tinitiis siya lang yan ba? Para lang sumikat siya. Ganon. Sis, ganda. Tiis ganda. Alam mo, kaya yung mga ano niya, mga model na doon. Nakita ko kahit gaano ka. Ganito. Sabi ko kay Isa, masuot na ito? Hindi po pa dito pa nakita. Bukas andito kayo, Day. Bakit? May handa na naman dito bukas. Araw-araw. Yes! Pan 3 days bukas, Day. Araw-araw kami may handaan, Day. Alam ko na, sabi ko kay Timay, bakit ka kinuha ng, kasi namumroblema sa ng lagayan. Nandun daw sa inyo. Sabi ko, bakit nandoon? May bisita? Sabi niya, wala. Sabi niya, bukas, dito. Nag-order yung nanay mo ng mga Ano yung nanay mo, pagkain. dito. Kasi para daw sa nanay, Para daw sa nanay na nag-resign na. retire na. Sabi ko kanina, nag-retire ka na o resign? Oh. Sabi niya, dito, 60 years old, talagang retirement na yon. Pero hindi pa naman ako 60, sabi niya. Hindi pa naman sa 60. Para ano lang naman yata yan, 1970, Ano 70 siya. 70, ay, basta matanda sa akin ng ilang taon lang eh. Kaya pag tinuyo yun, may tuyo din. Kasi magkadikit. Ay, hindi totoo yun, hindi totoo yun. Hindi Magkadikit lang naman tayo, di ba? Matanda nga lang sa akin ng konti yun si Timay. Tayo lang naman, di ba? Oo, kaya nga sabi ko kay Timay, hindi pa tayo. Pero parang ano na yun eh. 50 na siya mahigit. Ano yung nag-retire? Ano siguro yun? Nag-resign? Mga 50. Oo. Mga 50, ano siguro 55. Wala pang 53, 52. Siya? Oo. Matanda lang ng konti. Okay, pala. Celebrate sila. Celebrate sila ng ano. Ay, Day, yung ano, Day. Nakasalang Day. Sabi ko sa kanya, Oh. Kalas, sabi ko, you spend time with Baba. Yala, go, travel. Ang dami. Sabi niya, Sasa, you know, we go club daw. Bar. Punta na sila sa bar. Di syempre, ako naman sabi ko, sige na, punta na kayo sa ibang bansa. Oo, sa ibang bansa. Sa Sa ibang bansa na lang sila pumunta para laging wala. Nagmamarites lang kami ninang. Meron pa akong lulutuin. Ha? Andyan pa ako. Sure ba siya? Sure ba siya na ano siya ng alas 11? Ano na, 10:30 na. Ay, 10:20 na. Kaya nga. Dito tayo dito.
This. This. Anong this assist ay Ahmad. Siguro ang ano. Oy, bakit pinapatay ang ilaw? Ha, Ahmad? Bugbog ka sa akin. Yes, yes. Yes, yes, ang dami ko ng steak. Yes. Ay, puto. Ay, nalaglag yung cellphone ko nung. Ingat sa pag-drive. Bakit ngayon na ba sila magtsaday? Bago kumain? Hindi kasi sa taas sila pag ano. Tapos magkape. Oh. Hindi mo lang nililista yung screen ng phone mo. Hindi, natalsikan lang yan tayo. Mamaya na lang. Wala naman sa ano ba, sa camera.
daw? Ano daw? Just now come. Just come now. What's that? What's that? This. Ma? Ma? What we do? This. Tahu kayak Yeah. Only one. Two. That's it. Got it. This one. What the orange? This time. I try. Dai! I-try mo daw, Dai! Ay. Yung ano daw, yung stand daw. Gusto niya may stand. Ay, yung orange. I-try daw. I-try. Uy, nasunog. Ayan nga, nasa taas, Dai. Oo. Ipatong dyan yung ano, plato. Taas din mo. Baka yung stand tayo ng ano. Iyan nga ang sinasabi, orange. Kinuha niya yung kanina. Yan nga sinasabi ko sa kanya eh. Ha? Pala niya, yung pang ano niya, pang nagpapastation. Tingnan mo. Ipapaka, Say ganyan na. O, tapos, ano mangyayari Ang niya? sabi ko nga sa kanya, at mamaya, ano yan, delikado, basag. Ayan, ang taas-taas eh. Saka hindi siya strong, Magaan yung holder. yes. Yeah. Ay, Day! Uy, Baka sunog na yan. Tragis. Ano? Sige. Saka. Okay na yan. Tapos, yung ano tapos. Yung isa na ano, ilagay ko na? Oo. Si Papa patingin. Nagtatanong na si Papa. Bakit? Hindi na si Papa. Electrobis na yan. Hindi na. Saan ba galing siya? Bakit eh? Hindi na. Tapos, sabi niya, wala pa bang luto na pagkain? Ano to? Wala pa Papa kasi ngayon nang dumating yung bisita. Sabi niya, ha?
Tanggalin ko na yung hindi ng gamit. Ha? Hindi pa madadali ka. Sana ito si Sukita mo. Asan ba sa concert ko? Nanday? Ito ako yung Patay mo muna dahil tapos, patay mo na siya tapos ipasok na lang muna lahat para mag ano siyang
ano ba, mainit pa rin. Ha? Hindi, okay na. Hindi, papasok mo ka. Papasok na. Kaya masyado pa mainit ko. Alin? Alin? Yung wala. Nandiyan sa ano, sa baba lang. Umuwi. Siguro. Tapos makikikain siya dito. Nagaling na siya sa handaan, dito pa siya makikain. Baka gawa-gawa yung nandun banda. Gawa lang ba yung pinuntahan niya? Ulitin ko pa tayo. Sure ba na alas 11 yung kain niya talaga? Sabi eh. Ano na? Tempo ko. Saan na yung lagayan ng ano, guys? Okay na. Sabi yan. Sambusa. Pasaliya. Malamig. Alin? May ano pa ba tayo dyan? Yung nandila. May kadila na yun. Saan? Ito nito yung sabi niya. May kalimutan niya. Relax ka naman, Day. Medyo na ba? Tayo, guys. Tayo. Saan ba nakasalit mo? Pagdunis. Sabi yan.
Ano yung nahanap? Ano yung nahanap? Para sa? Sabi ko, ano, dadalikan pa yung tsaan kasi ikala ko, ito na nga, ano, hindi ko pala. Hiningi lang ng paper. First menu. Sambusa ng, kita mo ng sambusa. Dito na lang tayo. Ito na lang, oh. Litag ko na lang to. Isip ko dito. Ah, sige na, hirap na. Parang ito. Yan. Ito masyadong madami. Wait lang. Dai, yung sesame dai. Sesame. Mm-mm. Hindi ka na kaya yung pataman ko sa sambusa. Ha? Para masindan mo yung kanila kasi sambusa. Ano? Hindi mo na yung patungan kasi may kanila yun. Para masindihan na diba? Pwede. Bakit? Nahawakan ko.
Pwede patingin mo ano ba yun? Ay, buto. Naputol. Kasi maliit kasi yung binili niya eh. Kaya, no choice ako eh. Patusok mo na. Patusok na. Puti ka. Ano ito? Pa-cross mo. Cross. Nilagay ko na to. Hindi na to, ano tong... Uy, siya naman nagsabi. Baka hindi na sila magkatsaa. Siya may sabi, di ba? Yan. Malamig naman doon. Ha? Malamig naman doon.
bilog na lang siguro dyan dahil. Ha? Yung bilog. Yung bilog din. Yung kasadiya, Doon sa malapad. dun sa square. Na. Sabi ni Timay, dito yung nilagay. Sabi ko, oo. Wala. Sabi niya, gumagano-gano. Saan niya gusto ilagay? Mainit. Pagkaday. Ito. Iba ay ilalim Ito, na. ilalim ko. Ano na dito eh. Tumula mo na yun doon. Bisitang may bata. Diba pa? Saan na si tatay? Saan? Saan? Bigyan mo. Ano yung aking sibuyas? Malamig pa naman doon. Malamig na. Pero may ano naman, di ba? Ay, may kantila naman.
Hindi ko natawag. Parang may tumatawag. Sexy ni, ano ah, Pangulo, ipit na ipit ang kanyang kaluluwa. Sabi ko nga sa'yo dito. Kaya nga sabi ko, diba, tiit naman dito. Yan pala. Isip ko itong malupit. Kaya kung malupit, Ipit na ipit. ipit na ipit. Yan na. Pang ilan tong menu? 1, 2. Dalawa na natin. Pang isa, dalawa, o, 4. Pang apat na menu. Okay. Okay, Maday. Okay na to. Yung ano naman. Ha? Saan ba ito? Ito? Lagay ko na ito doon, ha? Oo. May, Yan, nag-iiwan siya ah. Ha? Wala naman siya ah. baka magtsatsa sila. Mamaya. Sino yun? Si ano? Doon yan sa, yung best friend niya. Ano ni... Hindi ba rin malaglag? Naigop lang nila yung materials pati yung classroom. Ha? Pwede naman sila ngayon sa classroom. Sino? Sila. Walang plano nila. Walang planong kumain. Maaga pa sa kanila dahil. Tapos bukas, maghapon sila nakaano. Saan nalagyan? Sa pasta. Ha? Yung pahaba. Kinuha ko yung patungin ko. Nalagyan ng ano, ng
kandila para diretso yung init. Ako? Ha? Gusto na abodin. Gusto niya niya doon? Kaya na yan. Madali. Dapat pala pinailalim. Pang ilan to, Day? 5. Pang-5. Pang-5 menu. Macarona. Sana sila mo. Nandiyan sa classroom. Pero nakikita niya nilalagyan mo na. Oo. Eh, sunod ko na. Nakita mo to. Bago yung kanin. Ay, naku guys. Pagod na. Lagayan ni Kuday. Initin mo ulit. Ito iniinot ko. Wala tong ano, kandila. Wala. Asan yung lighter? Saan mo nilagay? Ito. Wala ko eh. Gas 11:30 yan na. Nilipit pa. Magbukas pa. Tapos bukas pa tayo.
sa kainan. 7 plato lang nilagay doon. Sino sasabay? Ayan. Try ko muna ito dahil ito. Tayo mo na. Not yet. Dami pa naman ng ano ng karne dapat binigyan na lang sa kanina. Tapos binigyan natin. Kaya sa ilang piraso tapos isang ganyan. So, yun. Susunugan ko po yung Bakit? inahan. Ha? Inahan yung baga. Ay ba? Yung apay. Para malamig. Sa malamig yung ano ilalagay. Pagod? Baka nalagay ko. Parang wala lang sa kanila. Maaga pa sa kanila. Maaga pa. Parang medyo mainit ah. Hindi kumain si tinatin sa nanay niya. Camila, you forgot to put this one. What? Put this one in the top. Put the small. What the small? Like this small. Ay, yun pala tayo. Hey, you forget. Put it. Yeah, hina, ilagay mo doon sa isa. Put Ano? there. Put. Kila. Yeah.
Okay. Ha? Mag-rice naman tayo. Kasadeya. Rice. Then tomorrow again, have dinner here. I don't know, dinner or lunch. Then Sunday, we didn't have school. Yesterday, today, then tomorrow. Baka dala ko nito dahil maghakot na kung pinagkapehan ng Pwede na. no. Pwede na. Parang Sana yung ano. Doon. I don't know. Nila. Hey, you will drink soda? No, they don't need. I'm reading the needs. The name. Ha? Lamo? Jamida, I want the Tabasco I buy today. What? That Tabasco I buy. Oh, ayun tayo. Yeah. Sabi ko na eh. Sabi ko sa'yo kanina baka dadalhin niya yung doon yung Tabasco niya. Kasi bumili siya eh. Okay. Don't drink soda if you are hungry. I'm reading the names. See? What is it? Hamudi. You have
There in the other place. Not there. There in the majlis. Okay na din. Okay na? Sana yung takip Finish the rice? Yeah, halas. يلا bring. Okay na? Kaya na. Apura pa tong gantek nito. Kita niya naman. Kita na naglalagay na.